Bagay to sa mga tamad. Isukat nyo po ang Pegasus. Pag sinipa ka nito, parang matutulog ka ng ilang araw, tapos puyat ka pa rin. Kitang-kita nyo naman, diba? Akala mo, Jordan 13, pero mga budget meal po yan. Ang tikas-tikas ng tindigan nito. Gamso, Donovan Mitchell. Solid na solid. Sabi to. Laki bubble wrap naman yan. Dami kasi namin ipapak na orders Kaya yun yung mga iba dyan, nilalagyan ko ng shoe wipes pag more than mga dalawa-tatlong in order. So yan, bibigay ko po yan sa inyo ng libre. So labas tayo, pakita ko yung mga sapatos. Ang dami nating mga pampack. So galing sa sako, eto na. Nasa mga box na po yan. After matuyo ng mga ilang araw, nandito yan nakaupo for a few days. So ito, nandito po sa labas yung mga kaaabangan natin ngayong arrivals. More on po yan pambabae at pambasketball. So ito, puno po yan. Simulan natin sa mga pambabae. Kaya ito, meron tayong Rockstud Untitled. Yan, Valentino. Parang masyadong agresibong design. So yan, sa mga passionista natin dyan, bagay na bagay po to sa inyo. Pambabae po yan, pwede rin panlalaki kung kasya sa inyo. Unitsuka tayong maganda. Yung Unitsuka na slip-on, bihira po nagkakaroon ng ganitong kagandang kondisyon na Unitsuka. Usually, ang Unitsuka gamit na gamit Pero yan, ang ganda ng ilalim niya. So slip-on pa siya, kahit wala kang sintas. Bagay to sa mga tamad. Kahit wala nang sintas, on the go palagi. So yan, made in Indonesia. So yan, Indonesia po siya made in Indonesia. Unitsuka Tiger. Meron pang Unitsuka Tiger dito ulit. Yan yung niya, ilalim niya. Ganda. Walang insole pero lalagyan po namin yan So yan yung logo. Panalo rin yung ilalim, diba? Meron din tayong Pegasus na pambabae. Ito pambabaeng Pegasus na napakaganda po ng kondisyon. Napakasarap suotin itong Pegasus. Try nyo magsukat sa mga malls or sa mga ukay kung may time kayo. Isukat nyo po ang Pegasus. Maglakad-lakad kayo, tumalon-talon kayo. Napaka-komportable. So, meron din tayong mga McQueen. Ayan, dalawa pong McQueen natin dito Ang kapal ng ilalim yan. Matigas din. Pag sinipa ka nito, parang matutulog ka ng ilang araw. Tapos puyat ka pa rin. Puma Suede. Kulay pink. Diba? Girlish na girly. Meron tayong Caterpillar na pambabae. Mga kakaiba to kasi diba? Pag Caterpillar, alam nyo na, pang construction yan Pero meron tayong pambabaeng Caterpillar. Leather. M. Castro Street, alam nyo na, may bagong kainan pala dyan guys. Sapid, hindi ko alam kung anong pronunciation niya. Basta napakasarap ng goto dyan. Pinakamasarap na goto dito sa Naga City. So, pasok tayong mabilis sa store. So, naputol kasi yung video kanina Akala ko nagre-record pa. So, new arrivals po tayo ulit. Sabado, every week, ganito po tayo. Bagong dating na sapatos. So, yun yung mga old stock natin. Ito yung bagong dating, kakalagay pa lang po, mainit-init pa. Buying guide na naman po tayo para alam nyo kung saan nyo hahanapin yung mga sapatos na gusto nyo. Pagpasok po, ito yung mga pambabae natin. Siyempre nasa kanan kasi palagi silang tama, nasa right. Yan yung Skechers, tapos may dalawang McQueen dito. Pinakita ko na yata yan kanina. Yan, meron tayong mga Puma basket dito. Tapos itong Adidas na to, napakaganda ng kondisyon. Sa mga panlalaki natin, ito po, ayan na yung isang EF1 natin. May blazer dyan sa baba, nag-iisa. Ayan, ito yung magandang version ng EF1 dito, itim. Tapos peace, diba? Yan yung simbolismo ng peace Ayan, mga J1 natin. Yan, kayo na lang po tumingin kung anong gusto nyo. Pero ang pinakamagandang kondisyon dito, itong triple white. Kitang-kita nyo naman, diba? Kaso medyo maliit lang po yan Hindi siya yung typical na Jordan na gusto nating makita na nasa 9 pataas. 7.5 lang po yan. Meron din tayong Jordan 4 dito. Tapos air up tempo sa taas. Ito naman po yung mga basketball shoes natin. Tapos ito yung mga running shoes. Tapos pamporma. Ito yung mga regular na China brands natin na yun, mahilig manggaya. Ito, akala mo Jordan 13 pero hindi Yan, mga lang yan mga generic basketball shoes. Mga nandito. Mga budget meal po yan Pero ito, mga magagandang klaseng basketball nandito po sa may gitna. So, of all the basketball shoes, I think ito yung pinakamaganda. Ito yung parang party piece o yung holy grail ng ating new arrivals for today. Ito, yung Klay Thompson na ito, ganda ng colorway. Ang tikas-tikas ng tindigan nito. Gold and black, diba? So, yan yung ilalim niya. Carbon na carbon pa rin. Yung message niya, forward together. Maliban dyan, ito, marami pa rin pong anti-leaning and ito, isa din to sa mga kapansin-pansin ng kalidad. 361. Yun imbis na bilog or curvy yung pattern sa ilalim, ito ibang-iba. Square. Ayun, 361. Napakagandang brand din po yan. Kasi yun, nakuha na nila yung mga magagaling din na NBA players like Aaron Gordon and Nikola Jokic. Ito, Aaron Gordon din po ito Ganda ng colorway na to. Parang Galaxy. Parang UFO ng Anta. Pero yan, 361 po yan.
Ang ganda din ng build quality. Ang kapal ng kapal ng sackliner niya, oh. Tapos parang may medyas ka na pag sinuot mo to, no? May medyas ka na, diretso na medyas. Kyawdan, mga Kyawdan. Ito may Westbrook po tayo, kaso maliit lang po to. Wala lang siyang insole, pero lalagyan po natin yan pag walang insole. Pansin-pansin din po to. Cleaning, napakaganda ng kondisyon nito. Spiky kasi siya, gumsole. Donovan Mitchell. Yan yung logo niya, oh. Donovan Mitchell po yan. Ayan, may details pa sa ilalim na ganyan. Kasi binansagan siyang Spider sa NBA. Kaya yung logo niya, Spider. Tapos parang may bola sa gitna. Ang ganda ng pagka-conceptualize ng logo niya, no? Meron din tayong ganitong Kyrie. Wala na si Kyrie sa Nike. Kaya ito, mga old model na po ito. Kasi ito, special na sapatos din po ito. GT Cut. Ang ganda ng kondisyon. Maliban lang dito sa unahan. May konting tabas lang sa tela. Pero normal yan kasi ginamit na po ito, second hand. And ang kagandahan nito, ang ilalim niya, pristine condition po ang ilalim niya. And sigurado po ako napakalakas ng spike nito kasi pinaspike ko po ito kanina dun sa tiles namin kasi medyo rough yung tiles dito sa amin kaya hindi talaga tunog dito eh. Yan, Tika. Isa rin to sa mga pinaka-hinahanap kasi ang ganda ng build quality niyan. Kung mayroon tayong isang Lebron, meron din ditong Lebron ulit. Ay, hindi pala. Lang to? Fly East. Kakaiba din to kasi butas yung dito. Talaga makakahinga yung paa mo, no? Nike Fly East. Meron tayong Jordan ulit dyan. Tapos yan. Ang iba dito, pamorma na lang din eh. Pero yan, may mga lining pa tayo. Tapos ito, ang ganda ng kalidad nitong weight na to. Meron din ditong Kyawdan. Isa sa magandang lineup ng Kyawdan, yung Battle. Ito yan, no? Solid na solid po yan. Lalo na po ito. Bagong-bago to. Grabe to. Isa rin to sa mga pinakamaganda ang kondisyon na parang brand new yung kondisyon niya. Tapos ito po, pinagtabi-tabi ko na yung mga black shoes kasi alam nyo na marami naghahanap ng itim lang, yung simple lang, yung pwedeng gamitin araw-araw, madaling gamitin, madaling linisin, yung walang kaarte-arte sa katawan. Ito na po yun, parang yung pang trabaho lang po talaga, diba? Yan po yung lahat ng ating arrivals natin ngayong araw. Pumunta na lang po kayo dito kung nandito kayo sa Naga City, at kung wala naman po kayo, magla-live kami mamayang alas 6 ng gabi para makapag-mine din po yung mga walang access sa lugar namin, di ba? Kaya ayun lang, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. See you mamaya.